Okay, good morning. Good morning, everyone. So, ang nandito lang ay si Yubion, tsaka si Ish. So, yun, pag may mga questions kayo, pwede na kayo magtanong. Okay. Ano yung meron doon, Ish? Iniisip mo kung ilang taon? Yes, ma'am. Okay. End of fourth year. Ibig sabihin na kompleto niya yung fourth year. 1. Kunyari, January to December, 1 year yon. Tapos, at the end of the year, ayun ang ibig sabihin nun. Ibig sabihin na kompleto niya yung fourth year. Na gets ba? Pag sinabi namang start of the year, meaning, ang nakompleto lang nun ay yung last year. Ganun. Ganun siya. Na gets ba? Maybe, ma'am. Okay, sige, ganito. Medyo tricky kasi yung part na yon. Kunyari, pag sinabing, marireceive daw niya yung pera at the start of the year, ayan, ibig sabihin nun, kunyari, sabi, start ng second year. Ibig sabihin nun, ang nakompleto lang niya, yung unang year. Kasi papasok pa lang siya sa second year eh. Na gets ba? Pag sinabi naman natin at the end of the second year, ang nakompleto niyang taon doon ay yung 2 taon. Okay? So, yung first year, yung nakompleto niya. Tapos yung mula nung pagpasok ng second year hanggang the end, nakompleto niya. So, 2 taon ang tinutukoy natin dito. Na nagets na ba? Yun. Pag sinabing at the end of the second year, ibig sabihin 2 taon na yung tinutukoy doon. Kasi nakompleto niya na yung 2 taon. Pero pag sinabing at the start of the second year, ibig sabihin hindi niya pa naman nakokompleto yung second year, buong second year kasi nakakapasok pa lang siya doon eh, 'di ba? So ang tinutukoy doon, ang kukumputin lang natin yung mga years na nakompleto niya. So pag sinabing at the start of the second year, ibig sabihin, yung first year lang yung kukumputin natin. Kasi ayun pa lang naman yung natapos niya. Yung second year, hindi pa naman eh. Okay, nagets ba ako, Ish? Yes, ma'am. So, ma'am, parang ganito yun, ma'am. Pag-start po, ma'am, laging kulang, parang Magba--1 ka ng year na tinutukoy. -1 lang po. Oo, ganun. Ganun siya. Kaya pag at the start of the second year, dun pa lang niya marireceive yung pera. Ibig sabihin, 1 taon lang yun. Kasi hindi pa naman niya nakompleto yung second year kasi start pa lang naman ng second year. Okay? Okay po, ma'am. Salamat po. Okay, so good. Okay, so yung lesson natin for today, yung pinaka-last chapter natin ng business finance. So more about lang naman yun sa mga investments, type of investment. Pero syempre, para mas ma-apply nyo sa buhay nyo, dito lang tayo sa Pilipinas. Yan, mag-share lang ako. Let me know kung kung hindi nyo nakikita yung screen. Kita naman yung screen? Yes, ma'am. Kita po. Okay. Yan. So, chapter 6. Ito yung naman ng paper nyo. Dito ko na binuksan kasi ayoko na magbukas ng laptop. Okay, so chapter 6 tayo. Yan, introduction to investment. So, we're going to discuss investment. So, what is investment? The purchase of financial product or other item of value with an expectation of favorable future returns
In general terms, investment means the use of money in the hope of making more money. So yon, alam naman natin kung ano ibig sabihin ng investment. Parang ito yung pagbili mo or pag-purchase mo ng mga product, pero financial product na nag-expect tayo ng mga income or paglago ng pera in the future. Okay. So what is investment expenditure? Is a capital spending mainly derived not from accumulated savings and other sources external to the circular flow. Yan. So ito yung example ng parang mga income, consumption, and investment. Teka lang. Later na lang natin i-discuss yung sa may paper. More on ano lang naman yun mga terminologies. Okay, nakikita ba yung screen ko ulit? Yes po, ma'am. Okay, so ito yung more likely dito ako kumuha ng ng sasagutan nyo. So yun, pumili lang naman ako ng site wherein pwede tayong tumingin ng mga klase ng investment. So ito yung nakita ko sa may City Global. Yan, so 20 ideal investment in the Philippines. So para mas ma-apply nga natin siya sa life natin, mas better na dito lang tayo sa bandang Pilipinas para medyo familiar tayo. Yan, so here are the 20 ideal investment Philippines in 2020. So yan, 1 year resolutions that most everyone makes is to save more money, which is a great plan to prepare for the future. But as great as stashing away some extras for rainy days sounds, would you rather it grew as time went on if that's the path that you're interested in heading towards? So then you might want to start investing on your New Year's resolution. So yon. 'Di ba last time, ewan ko kung naka-attend kayo ng Wednesday webinar. So, nag-discuss ko rin yung mga about investment din doon. So, meron tayong two types of person. Pero para sa akin, meron tayong dalawang klase ng tao sa mundo. Yung una, yung asset person, and then yung expense person. When we say asset person, ito yung mga tao na pag meron silang extra time, meron silang extra money, for example, naka-receive sila ng bonus, ng 13-month pay nila, ayan, ng mga
OTs, ganyan, or bigay-bigay ng mga parents, ng mga friends. Ayan, tapos pag meron tayong bakasyon or extra time, yun nga, ini-invest natin 'to sa mga assets. Kumbaga kunyari nagkaroon ka ng 13-month pay or mga bonuses, gagawa ka ng ano, ng paraan para lumago pa siya. For example, ah, mag magpu-put up ka ng small business kahit maliit lang. So, ayun yung mga mindset ng mga asset person. Yung mga expense person naman, pag meron silang mga extra money, meron silang extra time, ayan, kunyari, for example, may extra time sila, ang gagawin nila, gagala lang sila ng gagala. Ganon lang yun. Parang gagastos na lang sila. Pag meron naman silang extra money, kakain sila sa mamahaling restaurant, ganyan. Tapos, ano pa ba? Bibili lang sila ng mga bagay-bagay na hindi naman nila kailangan. Ayun. Kasi meron silang extra money tsaka extra time eh. Ganun. Yun naman ang mindset ng mga um, expense person. So, alin kayo doon? Asset person ba kayo or expense person? Ayan. Okay. So, ito yung mga i-discuss natin. Okay. So, when we say investment, ayan, actually, investing is not a new practice ever since kasi may mga nag-i-invest. For example, yung mga kapanahunan ng mga, kaya sa China, ayan, kapanahunan ng malapit ng taggutom, mag-i-invest sila ng mga pagkain. Yan. Yun, isa rin yun sa investment kasi ina-expect nila in the future kakailanganan din nila yun. The basic idea of investing is giving a portion of what you have to an institution and getting it back with interest after some time. So, but some forms of investment in the Philippines aren't necessarily for financial gain. Investments like insurance get medical and security coverage in return. So, what is the best time to invest? Siyempre, as soon as possible. Maybe pag nagkaroon ka ng bonus, expenses, or pinamanahan ka, binigyan ka ng pera ng mama mo, ng parents mo, i-invest mo na siya. So, pero maraming types of investment. So, later we'll discuss it na applicable para sa inyo. Yan, hindi lang para sa may pera. Okay, what are the options? Maraming options. We have the stocks and bonds. If you hear the word investment, these two types of investment are probably the first thing that pops into your head. So because they are so closely associated with one another, people assume that they go hand in hand or are the same thing. So when we say investment, more likely ang naiisip ng mga tao, mga stocks. Yan, unang-una stocks and bonds. Yan. So stocks are the units of ownership in the corporation. So we have already discussed this. Siguro during your accounting 1. Yan. Kaya naiiba ang korporasyon sa ibang business such as the partnership and the sole proprietorship kasi meron silang stocks. Okay? So to put it simply, when you buy stock from a certain corporation, you technically own part of the company. So pag nakabili ka ng stocks or shares sa Jollibee, pagpasok mo ng Jollibee, pwede mong sabihin, tabi kayo, I'm one of the owner of the company. Pero syempre, diba, nakakaya naman yun. Isang share lang naman yung pagmamayari mo. So depending on the type of stock or equity you purchase, some other perks come with it, such as being part of the decision making of the company. So pag pag owner ka ng stocks, ayan, lalo na pag siguro major stockholder ka or pasok ka sa top 15 na owner or may malaking parte sa stocks ng company, so pwede ka maging part of decision making. So the higher the amount you invest, the more power you have over it. So sa mga teleserye, ito yung mga pinag-aagawan nila, yung mga shares. Yan. So more likely, pag mga founders naman ng company, sila yung may malaking shares sa company. Hindi nila pinapayagang mas malakihan pa ng
outsider yung stocks nila, percentage nila. So bonds are lot more complex than stocks. So mostly because they are a lot tougher to comprehend. A bond is a debt security. Basically, if you were to buy a bond, you would be called a creditor. So when corporations, agency, organizations, and even the government needs funding, they turn to bonds. Yan. So as a creditor, it would be as if they'd be borrowing money from you. So yun, parang pag meron kang bonds, more likely creditor ka kasi mangungutang sa'yo yung mga organization. So there are two types of bonds, the maturity and the by maturity and issuer. So when we say maturity, ito yung mga treasury bills and treasury bonds. Pero pag treasury bills, less than a year lang to. So kumbaga current asset na to. When we say treasury bonds, part na to ng non-current asset kasi more than 2 years yan. Pero part naman to ng cash and cash equivalents eh. Pero pag madidiscuss nyo to during your BS accountancy, ayan, part ng financial accounting. So by issuer naman, we have here the treasury securities issued by the Bureau of Treasury, government bonds, yan. More likely, mga pag-ibig, ganyan. Municipal bonds, LGUs, ang nag-i-issue. Corporate bonds, of course, the public and the private companies. Ito yung mga corporate bonds. Public and private companies ang nag-o-offer. So we have bank products. Ito ito yung madalas na mas gamit ng mga tao. Especially yung mga ordinary people na walang masyadong idea in comes with the investment. So dito sila pumapasok sa mga bank products. So these are the most common type of investment. So you basically deposit a sum of money and it will be held securely and limits withdrawal. So savings accounts, yan, mga certificates of deposits, money market, federal insurance, all count as bank products. So, ayan. Ito yung mga pag nag-save tayo ng pera sa bangko, ayan. So, pasok yan sa bank products. So, normally, ang mga tao, pag nag-save sila sa bangko, ayan, normally yung mga pera nila, sinisave na lang pala nila sa bangko kasi yung ibang tao, hindi naman sila ganun ka knowledgeable sa investment. So, pag may extra money sila, tinatabi na lang nila sa bangko. Okay? Pero ang good thing naman doon, kahit papaano meron naman siyang interest, pero sobrang maliit. So, commodity futures, yan, or future is an agreement designed to buy or sell certain commodities at a fixed price on a specific future date. So 3 main areas that it covers are food, energy, and metal. So when we say commodity futures, for example, meron kayong sakahan, ayan, meron kayong siguro puno na lang ng mangga, ayan, puno na lang ng mangga. Ngayon, ang gagawin nyo, bibili nyo yung kumbaga yung magiging bunga nito in the future, kumbaga sa next na harvesting niya, bibilhin nyo na yun. No matter na kung marami pa siyang bunga or malanta siya, ganun. So, pag when we say kasi investment, merong mga risk. So, yun. So, pag binili mo na yung na yun, kung nagkaroon na kayo ng kontrata and you expect, tapos you buy na, in the future lahat ng mga i-harvest dun sa mangga. So, kahit anong mangyari, kunyari na binagyo, nalanta, ayan, wala na kayong habol doon, lugi na kayo. Kaya nga investment may risk, ganun. Kaya pinag-aaralan natin yung mga, yung mga risk ng mga investments. Security future, ito, is also an agreement designed to buy or sell. Expect instead of commodity, it would be shares of stock. So, parang, kunyari, wala kayong sakahan, pero mapera ka, ayan, meron kang, marami kang shares. So, pwede kang ganun ang gawin mo.
Ayan. So, magkakaroon kayo ng agreement na bibili, kunyari ikaw yung bibili in the future nung certain stock. So, 'di ba nagbabago ang presyo ng stocks? For example, nagkaroon kayo ng kontrata during December 2018. Ayan. Tapos sabi mo, ina-expect mo na bibilhin mo siya on the March. Yan, marireceive mo dapat yung stocks mo noong March 2020. Ayan, 'di ba? We all know na nagkaroon ng pandemic during February and March at lahat ng stocks, halos lahat pala ng stocks or shares during March bumaba talaga siya, as in maraming nagsarang companies, maraming mga nag-pull out na businesses. So nagkaroon kayo ng kontrata na noong December 2018 na bibilhin mo yung shares niya March 2020. So kahit bumaba yung yung presyo ng stocks, wala ka nang magagawa. Kumbaga lugi ka na din. Okay? So yun, kaya tinatawag na investment, merong risk. Kumbaga sumusugal. Investment funds, this is a capital source from different investor. Mutual funds count as a type of investment fund. Doon naman parang siya, collector ka ng mga different types of investments. Real estate, yan, na to, familiar naman sa atin to. Kung marami kayong pera, bili lang kayo ng ng hotel. Ayan. So, yun nga. At yung madalas, iba ang ginagawa nila, pag nag-real estate sila, pagkabili nila ng mga kanya sa condo, ganyan, pinaparenta din nila yon. Okay? Or else, kunyari, kung sobrang busy nyo, yung iba namang tao, bumibili lang talaga ng lupa or ng bahay. And in the future, binibenta din nila to at the higher price. Ganun. So we all know na ang mga lupa, hindi naman yan nadi-depreciate at hindi naman yan bumababa yung presyo. So as time goes by, lumalaki yung value nito. Okay? So aside sa papatungan mo siya ng presyo, yan, i-consider nyo din kung ano na yung value niya in the future. Okay? So yun, siguro ito yung pinaka less hassle na investment, yung real estate. Sa pagkabili mo, itambak mo lang dyan, then in the future, ibenta mo sa mas malaking presyo. Life investment, there are investments that ensure a much more comfortable life for you and your loved ones. So these are the common investment that most people already have the funds for. So meron tayong education fund. Siguro may mga insurances na nag-o-offer ng mga education funds. Siguro yung PhilAm Life. Ayan, so ayan yung isa yan sa mga alam kong nag-o-offer ng education fund. Like na babayaran na ng parents mo mula pagkapanganak mo. And then pag nakatungtong ka ng college, start na ng receiving mo ng ininvest ng parents mo. Okay, so insurance naman is a definite investment that everyone has to acquire. This investment comes in handy when emergency comes around. It's the insurance that the financial side of life is covered in case something goes wrong. So maraming types of insurance. Unang-una na lang ito yung mga life insurance. Ayan. So meron din tayong non-life insurance. So pag sabiting life insurance, ito yung pag may nangyaring masama sa'yo at ikaw ang breadwinner ng family, merong chance or merong mga benefits na makukuha ang family mo from you. So pag ikaw yung breadwinner, especially sa mga fathers, ayan, kung ikaw ang bumubuhay sa family mo, better na meron kang insurance. Kasi if in case may mangyayari sa'yo, we all know, hindi naman natin alam kung anong mangyayari sa atin, di ba? Yan, na pag nagkaka-pandemic, hindi natin alam kung kailan tayo dadapuan ng sakit. So better na secured tayo. Okay. So normally, pag hindi rin naman ganun ka-knowledgeable ang mga tao, lahat yung mga tao pumapasok sa insurance. Okay. So syempre, di naman nila masyadong kabisado ang mga investments. Ayan. Ang purpose na lang nila is to secure their life, their family,
para kung in the future may mangyaring masama sa kanila, merong makukuha ang family nila. Meron din namang mga non-life insurance. Ito naman yung pag may nangyari ng masama sa'yo, ayan, edi meron ng ano, syempre di ba magastos din pag nilibing ka, di ba? Ayun, syempre yung paglilibingan mo, yung ipambuburol sa'yo, merong paghuhugutan ng family mo. Yan. So, and when people want to live for the rest of their life comfortably, when they eventually stop working, then they would have to invest in a retirement fund at a young working age. So, yun. Ito yung isa sa mga nire-recommend ko. Yan, retirement fund. Ayan. So, minsan, kaakibat na din to ng insurance eh. Pag meron kayong insurance, meron na rin kayong retirement fund at the same time, meron din kayong investment. Merong mga ganung insurance company na nag-o-offer. So, when we say retirement fund, ayan, kunyari pagka-graduate nyo pa lang, gusto nyo na agad mag-invest, partial lang ng sweldo nyo, kaya 10%, yan, maliit na yon 10%, 5%, hindi mo naman namamalayan yon na pagka-retired mo, sobrang milyonaryo ka na. Ganyan. So, yon better din yan na meron kayong retirement fund. So, aside from SSS, ayan, yung mga government na funds, mas better na meron pa kayong pansalba kasi di naman ganun na maasahan yung mga natin. Yung mga SSS, yan, yung mga pag-ibig, ganun. So yan, ito yung mga steps para kung gusto niyo mag-start ng investment. Yan, so meron tayong ideal investment in the Philippines, lalo na pag sa mga tight budget. So yan. Meron tayong BTID or buy term and invest the differences. Yan. So ang advantage give opportunities to be hands-on with your choice of investment. You control how much you want to invest and returns have potential to be high. VUL, ito yung tutukoy ko kanina na life insurance and at the same time may investment. ETF, yan, exchange traded fund, flexible, provides opportunity to diversify, transparent, gives daily updates. Bonds, yan, at least 5,000. Possibly high return of investment since ito yung complex na investment. So, the more na complex ang isang investment, mas higher yung risk. Ayan. Pero, mag-expect din tayo ng higher returns. Stocks, ayan. A possible high return of investment din. Yan. So, you'll be part of the company as the owner. Mutual funds offers diversification. Ito yung work ko yung nasa mutual funds ako. So, yun. Ito yung mga different types of ng mga portfolios ng mga investment sa mga galing sa mga investor. Foreign exchange, ayan, kung may dollars kayo, tapos hihintayin nyo na tumaas yung presyo ng peso kontra dollar. Yan, pwede rin pagkakitaan to ng mga tao. Especially yung mga OFW, meron silang opportunity na mag-buy and resell ng mga dolyar. Pera, personal equity and retirement account. Low maintenance retirement investment will not be taxed when withdrawn. Yan, again, yung nga pala, yung mga investment, may mga taxes din yon. Small business, ito, ayan, pag meron kayong 5K o 10K,
maging ano na kayo, mag-isip na kayo ng investment for small business. Ayan, ito yung mga pinaka-ideal eh. So, okay lang naman mag-start sa maliit. Yan, at lang, ang mahalaga na simulan mo. Meron ka na agad na itabi. For more information, ito, basahin nyo lang din. So, cryptocurrency, ito medyo sikat din to sa Pilipinas. So, cryptocurrency investment in the Philippines has been increasingly piquing the interest of Filipinos everywhere since everything is shifting towards to digital. But because it is internet-based, it is understandable how people can quite apprehensive about it because of the mistrust shrouding the online world. So yon, ingat din tayo sa pag-i-invest sa cryptocurrency kasi more likely yung ibang tao ginagawa na tong, ano ba to tawag doon? Pyramiding, yung gano'n. More likely, pag nag-invite ka ng tao, meron kang kita. Pero dapat hindi siya gano'n. Okay? So, dapat mag-investment, ang ini-involve mo lang yung sarili mo. Hindi ka na nag-i-involve ng ibang tao. So, pag nag-involve ka na ng ibang tao, ibang usapan na yun, ha? Lalo na pag nag-i-invite na kayo, iba yun. Baka pyramiding yun, wag ganun. Na pag hindi kayo nag-invite, hindi kayo kakita. Hindi siya investment. So when you're looking into investing in this type of vehicle, then it's going to take some research and fully understand how it works. So bago kayo mag-invest, make sure na alam nyo yung pinapasukan nyo. Okay? Unless kung madami kayong pera, pag pinasukan nyo, malalabasan nyo naman ng maayos at buhay pa, at meron pa rin naman kayong pang-survive sa araw-araw. So here are types of the cryptocurrency. Pinaksikat Bitcoin. Actually, legit naman to, itong Bitcoin. Yan. Pero, dapat hindi kayo nag-i-invite ha. Yung iba kasi ginagawang pyramiding yung mga cryptocurrency. Itong Bitcoin, legit naman to. Ayan. So, normally, ang Bitcoin kasi ginagamit to dati sa Japan. Yan. So, high yield international transactions are much easier. Convenient payment method. Kasi yung ibang bansa, ito yung ginagamit nila as payment method. Pero sa Pilipinas ata hindi. Ayan. Bitcoin Cash. Ayan, medyo mahal nga lang siya, 9,300. Ayan. Litecoin. Ayan, medyo hindi ako familiar dito. Pero siguro same lang naman din sila ng process with the Bitcoin. Processes a block much faster than Bitcoin. Ayan, ito yung Ethereum. Ito yung medyo nakikita ko sa ibang sa site or sa mga social media. More likely na sila yung mga nag-i-invite. Ewan ko kung bakit ganun. Na pag nag-invite kami, saka mo ma-receive ata yung investment ko. Ewan ko kung familiar ba kayo dito sa Ethereum. Ito yung nakikita ko sa social media na nag-i-invite sila. Ayun. Baka siguro pagka-invite nila at nag-invest yung tao, saka din na nare-receive yung yung kita nila. Pero dapat hindi ganun. Ayan. Still fresh the cryptocurrency world. So yon, pag ang process ng investment nyo may nag-i-invite at wala naman kayong physical na kumbaga, okay lang yung iba na nag-i-invite, lalo na kunyari pag direct marketing siya or meron kayong physical item na binibenta. Ayan. So, okay lang din yun. Pero pag wala, as in parang ginawa kayong mag-i-invite ng ibang tao, feel ko parang ayoko siyang i-consider as investment. Okay? So we have here the passive income. Ito yung best na investment din, yung mga passive income. So habang bata pa kayo, syempre
engaged kayo with the active income. When we say active income, ito yung mga employment na mga salaries nyo from employment. Ayan. Pag passive income, habang tumatagal na nag-work kayo as tawag dito, nakaka-receive ng active income, i-invest niyo yun sa mga passive income investments. Okay, so for example, ito yung mga e-commerce websites. Ayan, mga point-to-point lending, venture capital and angel investing. Real estate, ito. Real estate talaga. Kunyari, meron kayong mga active income, tapos nag-iipon kayo partial nun. So, maliban sa mga retirement funds nyo, ganyan, meron pa kayong partial. Kunyari, nagkakaroon kayo ng increase kada year, di ba? Siyempre, hindi tayo papayag na wala tayong increase kada taon. Yung partial na increase nyo, pwede nyo itago yun. And, pwede kayong mag-invest sa real estate. Nowadays naman maraming murang bahay dito sa Cavite eh. Siguro for as low as 2K kada buwan na rent to own, pwede nyong kunin. Ayun. So, pag nakuha nyo na yun, pwede nyo rin parentahan yun at the higher price. Marami pa rin nagre-renta nowadays. Okay. So, I think that's all. May questions pa ba? May questions Wala tayo naman po, ma'am. regarding investment. So, yun, pag nag-start na kayo ng work, ayan, and you'd like to invest agad, better na pagka unang work nyo pa lang mag-i-invest na agad kayo eh. Kasi nasasanay na kayo na merong partial ng pera nyo na napupunta sa investment. So, every cut-off, meron na lang kayong ina-expect na pera na gagastusin nyo. Okay? So, yun, let's be responsible with our money. Okay. Okay, so few announcement. So, for few announcement, again, yung may mga incomplete sa mga classmate mo ish, o yung may mga incomplete, please remind them na i-complete na nila hanggang January yun eh, hanggang January 31. Okay. So, itong na pala yon Sunday. So, yun, make sure na lahat ng incomplete, complete na. Kasi next week ata, parang first week ata ng February, opening na ng mga long quizzes nyo. Okay, so ako naman, na-release ko naman na yung long quiz nyo. Madali lang naman siya. So, better na tapusin nyo na rin agad. Okay, so, and also, next week din pala, again, please sabi sa mga classmates nyo, next week, Saturday, ayun, magpe-present na tayo sa principles of marketing natin. Okay, so please Okay po, ma'am. complete kayo. Siguro at least kahit 1 or 2 person lang each group ang magpe-present. Pero dapat sana kompleto kayo. Okay, kasi I'll be inviting other people na manood dun sa presentation nyo, okay? Then, sila rin yung maaring, siguro 50-50. Ayan, yung grade, i-gradean din nila kayo. So, Ma'am, need please, pa po ba namin mag-open cam? siguro mas better na open cam kayo para ma-catch nyo yung attention ng pero siguro pero as much as possible pwede din na mag-open cam kayo para syempre para may communication din. Ayun, tapos be graceful pag nagpre-present. Ayan, i-enjoy nyo lang, ganun. Kahit hindi nyo nabasahin yung full text. Alam niyo, pag nagpo-promote kayo, siguro naman napapanood yun sa PBB, yung ganyan, pag ewan ko kung nanonood kayo nun. Parang nagma-marketing lang po ba yung gagawin? Yes, oo. Dapat maganda i-exercise nyo siya
Kasi pag, kunyari, nakakagawa kayo ng business plan at nagustuhan ng mga investors, pwede nyo ibenta yung ano nyo yung plan nyo. So, kahit mga mini business plan lang to. At least may idea na kayo. Lalo na pag sa mga, sa inyo, yung mga classmate yung magbi-business, sa college nila, papasok ng mga business. Yan, siguro taon-taon gumagawa kayo ng business plan. Lalo na pag may marketing kayong subject. Okay. So, yung mga copies nyo, yung copy ko, pwede nyong itago as your reference in the future. So, yun. Ganun ang gagawin natin sa Saturday para tayong magma-marketing. Magma-market kayo. Ipo-promote nyo yung yung proposed business nyo. Okay, so, yun. Huwag kayong kabahan. Ano lang naman, maging excited kayo. Hindi pa naman kayo ganun ka-professional, so less expectation. Pero at least, 'di ba, better din na malagpasan nyo yung expectation ng mga viewers. Okay, any question? Ma'am, Yes? na-receive mo na po ba yung pinasa kong yung business plan po namin? Nakita mo na po ba? Sino to? Yubyon, no? Yun po, ma'am, opo. Okay. Parang nakita ko na siya. Oo. Yan, parang kay Provido at sa'yo ata, yung nakita ko. Ganun. Pero siguro, na lang din. Sige, check ko mamaya. Sige po, ma'am. Thank you po. Okay. Okay, any question? Ayan yung mga per group pala, tsaka yung mga per bodies, yun. Ipahabol ako tonight para ma-checkan ko na. Para tapos na Mamaya, tayo. ma'am, isasend na po namin yung amin. Yes, so tapos long quiz na lang yun. Tapos na tayo, no? Ganun na lang siya. Tapos nasa Quiper din na lang. Yung nasa Quiper na yung fill in the blanks, ayan, i-send nyo na lang sa akin sa kung nga laging mali, ganyan. I-send nyo na lang sa akin sa PM. Total naman, unti lang naman kayo, macha-checkan ko naman siya. Okay, sige. Okay, expect ko tonight hanggang gabi, ma-receive ko yung mga activities para tapos na tayo sa business finance. Okay, yung yung quiz number 2, yung may mga sasagutang mga numbers, ganun. Kung lagi kayong mali, pwede yung isend sa akin through Messenger, and i-checkan ko na lang siya. Okay, any question? Wala naman na, no? I-dismiss ko na kayo. Yan. Okay. Thank you, guys. Bye. Bye, ma'am.